Hello guys, welcome back again to my page and my YouTube channel, Jun Mark sa Kenda. Today pag-usapan natin ang isa sa mga customer namin na nagpabuo ng kanyang bike or dream bike dito sa Tulang Bikes. So ito yung napili niyang mga spare parts or group sets na ating na-install dito sa bike na to. Ang kanyang frame na napili is itong Sagmit frame. Sagmit, large yung size ng ating set tube. Sagmit Evolution yung model ng frame na to. Alloy din po ito para lang siyang tingnan carbon due to may mga decals siya na parang carbon. And ito ay naka-tapered head tube. Ayan. Ang nakakabit natin dito na headset is naka-sun bearing na din. Pang tapered. And naka-endural tape din siya. Meron din nakaabang dito for FT or front derailleur. If ever na magpalit ka ng 2x into 3x. So let's start with the crankset. Itong crankset natin is from Sram SX. Naka 1x siya. 34 teeth yung ating chainring. Naka-self-bearing yung ating bottom bracket. Yung pedal nito is naka-alloy, self-bearing na din. Ang brand is Ion Axis. Ito yung gusto niya. And sa ating cassette naman or cogs, naka 12 speed, 11 by 50 teeth. So 50 yung pinakamalaking plato, 50 yung kanyang teeth, and pinakamaliit is 11. Yung RD natin, or rear derailleur is from SRAM SX. So malaki yung pulley natin dito. And regarding sa handlebar naman ito ay naka 800mm, alloy compound model. Ito yung gusto niya, kulay blue. And ang ating stem naman ay Stamford, short stem. And ang kanyang flower is from Mountainpeak, kulay blue din, yun ang gusto niya. And yung ating shifter naman ito is Sram 12 speed, Sram SX. Naka 1x12 speed ito. Yung hydraulic naman ito is Shimanl series. For the meantime, ito lang munang kinabit niya. And regarding sa fork natin, ito ay from Sagmit Evolution 2 model. Ito ay naka-air fork. 100mm yung kanyang suspension. So alloy na din. So mas magaan talaga to. Regarding sa hubs pala nitong naka-install natin sa bike na to, itong brand ng Aeroic 9.7. Yung carbon fiber na 6 fouls, malakas yung tunog. Carbon fiber hubs na nakabit natin dito. Regarding naman sa ating tire, brand ng Kenda. Pang 29er yung size ng ating tire. 2.10 naman yung thickness. And yung rim natin is from Aeroic double wall alloy. And yung sprocket, yung spokes natin or rayos is naka-stainless coated ng black. And yung internal tube natin is naka-shredder die. And regarding seat post from Aeroic alloy na din, GT2, 31.6 yung size. Ang ating seat clamp naman ay from Sagmit. Saddle natin is Rosewheel brand, so meron siyang hole dito sa may gitna. Hindi ko alam kung bakit ito ang gusto niya. And regarding sa ating grips is from Ragusa. Gusto niya kasi may blue. So ito yon. Itong bike na to, nakuha niya ng 34,000 pesos dito sa Tulang Bikes. So build bike mo ito, nagbubuo talaga siya. So may budget niya, 34,000. Yung size ng frame nito pala is pang 27.5. Large lang yung seat tube natin. So mas mahaba. So again, 34,000. Meron pa rin free helmet, bottle holder, chain guard, and scarf. So pwede kayo magpabuo ng inyong dream bike dito sa Tulang Bikes. Magpa-customize kung anong gusto nyo yung group sets na pwede nyo. So you can visit us from Monday to Saturday, 9 AM to 7 PM. And by Sunday naman, 1 PM to 7 PM. So pwede kami magbuo ng bike. All branches namin, Dasmariñas, Lipa, Batangas, San Pablo, andito sa main branch ng Tula, sa San Isidro, Cabuyao. So yun lamang po para makita nyo buong stock parts nito. Just stay tuned and watch the video.